Good morning mga bossing. Nataran sa Sikirano. Ready na ta para mong adto sa Pines Park diri sa north sa Kitchener. Opo kani-ani nga trail system akong testingan kay sa Trail Forks nga app na mga gwapo nga features ang ilang double block diamond nga trail. So may mga jumps o may mga drop good may mga rock gardens. So itong testingan kung makaya kay tiguang na pa ta, so ito lang nihinanong ta kaya ang katong McLennan Bike Park murag wala pa yapon nag-open. So ako ra isa ron, akong mga anak na ginatrabaho silang silans na Lakaw madto Goodstock, si Ero na himon nga homework niya. Akong asawa nag-duty pod sa hospital. So solo ta karon mga bossing. Puno ang parking mga bossing. Abot na mga bossing, medyo puno ang parking area sa trail system. So daghan siguro kay rider and diri ron ug mga hikers. So tangan na to kung makasulita sa mga features kung dili kay busy ang trail, pwede na to praktisan. Pero kung busy, lisod po kayo mag-cause traffic sa trail.
Let's go. You want to do this right now? Nasa kayo tayo ko eh? Dito sa ano, Adams Run. Ada sir? Adams Run. Perting ano eh, habog yung mga drop. Ha? No, kung daghan mo okay ra kay kung ma-distress ka na imong Ito lang isa. kasi delikado. Kira? Bagal ako. Gigan naman sa ano, parking? Oo. So ito adto. Wala na, kamay raman. Taon-taon. Mga t-shirt way baligya. Ano to mo donate? Ha? Ano donation? Donation. Nangay donation? Oh, pwede t-shirt mo donation na pa daw lang. Para sana maintenance. Asa ka na pisto ah? Sa Idris ano, Dun Village. Doon village. Malapit lang pala kayo ni Pano ni Kin doon, Bisaya din. Taga Cebu. Taga Cebu. Nasa doon village sa Puyo. Gabike pod. Oh. Ikaw na sa gabay? Ako mga anak, pero na may mga assignment good. Katrabaho sa balay. Kapag mayroon yung number, ano batalan niyo? Yeah, na number ni Marvin. Ano lang iyan, Kuya Go? Phone. Bakit ka dumaan? At least daghan to ba, Bisaya? Nagay. Dugay na gabike sa tawa. Sa ato, dugay na. Dili lang ko na ano. Ikaw, at akong bike last year. Muwa? Gidalan ako gikan sa Cebu. Sa? Gikan sa Cebu, gidalan ako diri. Nya asa may kawat? Balay. Balay? Gisulod? Gilungkab. Yung garage niyo? This way. We're going this way, little one. Come on. Kami ka ng storage ba? Terrace. Sulod. Tiwanag. Bootleg pa mo? Are mi. Kay chill sa ako kay ako tuhod. Bootleg, dili mo kasi bidaw ng bootleg. Kasi bida pa diha. Bito. Pero balik naman ka diri. Mas mapakit yan. Matarik yan. Mas matarik yan. Tayo dito, di ba? Hindi, doon na tayo. Doon na tayo. Mangki na. Dito ka na lang. Monkey boy na. Oh. Sige. Ikaw ay. Balik na ko. Andiyan ka diri ka park. Dito ka park. Sige, kita tapon. Sige, phone. Text lang, message. Wala na kayo. Medyo chill muna ako. Kung masakit na. Sakit na ba? Chill lang ako, chill. Ano may bay? Sige, senyor. Amping. Ayaw. na ba og mga 5 kilometers. Kulba ilang ano dere, ilang trail. Double black diamond. Kinanglan ka og kanang uptick giga sa bike. Kay nya ay mong bike dapat enduro or downhill. Labi na tong Adams Run kay for all ano gito, para gito all mountain or enduro nga bikes, mga long travel bikes. Kaya og silbi niya dapat naka full face, may pads niya. Ang sapatos nimo dapat itong flat shoes nga sticky ang sole. Ang gisuot ron ano Shimano nga speedy nga sapatos, so dili kayo sticky ang iyang sole, mag slide bisag flat akong pedal. Ako na ganing gibayloan akong pedal nga clipless to flat, bigyas gyapon. Pero arang lang kay kung kinanglan ka mong dab sa trail, dali rin mo matanggal yung spot, yung tiil sa pedal. So maraming to mga bossing, next week na bod atong balikan ng trail kay nindot dagan sila og system na yung mga features. Akong sulayan ron ano ra, intermediate og expert. Napoy isa ka
intermediate, pero nako na niagi dito kay wala nabantayan ng dalan. So next week na bud. So, salamat sa pag-uban sa pag-bike. Till next time, please like, share, and subscribe. Thank you.